stories to tell. Bigit mata ko siyang binigay. Ang tagal ko kasing hinintay na magkaroon ng pagmamahal ng isang ama. Mahal kita, 3,000. In a roller coaster of emotions. Unfortunately, di lang naging kape. Will you marry me? Don't judge the reporter by his cover. Ang tanong! Are you ready for Bawal, Judgmental, the new normal, brought to you by Flanax and Grab Food. Mga Dabarkads, habang nagla-lunch, sit back and relax at sabay-sabay na tayong tumutok. Dito lang yan sa Bawal, Judgmental! Teka lang, bossing! Happy Saturday po! Happy Saturday, bossing! Piling ko Happy Father's Day. Saturday! Happy Saturday din sa inyo, Dabarkads! At ituloy na natin ang kasiyahan ngayong Saturday. Dagdagan pa natin yan ng kaba at excitement. Simulan na natin ang tanungan at hulaan! Tama yan, bossing! Hey, natin, sino ba makakasama natin judge for today? Bossing, ang judge po natin for today, member of 9-time PBA champion team, San Miguel Bierman. One of PBA's 25 greatest players. And 2-time All-Star PBA game MVP, Arwin Santos. Makakanta ka, galing sumayaw! Tama! Kakalabito! Pagpulo sa isipan mga pagsubog laman yan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan. Pagkabigo talilangan, gumugulo sa isipan mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Yon! Arwin, welcome sa Bawal Judgmental. Thank you. At dyan si Bossing. Hi, Bossing! Kumusta po? Nakikita po tayo sa PBA Finals. Arwin. Eh, teka, yun ang una kong tanong. Kailan ba babalik ang PBA? Ako po, Bossing, wala pa pong kasiguraduhan. Pero lahat po ng mga players gusto na pong maglaro. Kaya lang, marami pong question na hindi po masagot. Kaya pinaghahanda po mabuti ng ating Commissioner Willie Marshall. Oo, oh, abangan namin ng marami nang nag-aabang sa pagbalik ng PBA. Oo nga po eh. Iniintay kong kantahin mo yung bagyo. Hindi mo naman kantahin yung bagyo. Baka po bagyo po kasi. Baka pagkapatong-patong na yung ano, problema po natin. Kasi may virus na, baka may bagyo po. Mahirapan na po tayo. Oo, totoo yan. Okay, Arwin. Alam ko magaling kang kumilates ng bumabantay sa'yo, no? Pero yung ordinaryong tao, kaya mo bang kilatisin na mabuti? Susubukan ko po. Judgmental ka ba? Opo, judgmental po ako. Pati nga po mga hayop, ginajudge ko eh. Okay. Arwin, good luck ha. Paalala lang, bawal ang padalos-dalos, bawal magkasakit, at bawal judgmental. Yeah! Siska, sino ba ang dating mga kapartner nito si Arwin? Busing! Ito po, Busing, ang mga kasama ni Arwin. Chismo sa kapit-bahay from home, nag-comment lang sa Facebook page, sakit po lang ka. Aba, nakaroon na lang siya, makihula. Ito, ang hinanap po natin ay tattoo artist, si Princess Anne Magno, taga Pasig City. Hello po! Hi, wow, foreigner! Ay, hindi! Redhead! You're Pinoy yan! May kulay lang ang buhok! Opo! Oh, princess! Tulungan mo mabuti si Arwin, ha? Opo! Oh, good luck sa inyo! Makakasap po yan sa akin. Oh, batiin mo rin si Bossing! Good luck sa inyo. Hello, Bossing! Yan! Yeah. Well, wala mo nang mapanalunan nila. Hati sila ni Arwin. Opo, Bossing! Yeah, good luck, Arwin! Thank you, Bossing! And Princess! Hi, Princess! Ito na ang inyong mga huhusgahan. Ipakilala ng ating mga judgmental sina sa Jopa. Hello, Princess!
Let's go. Yeah. Yeah. Oh, Hi, baby. Uy, baby. Arwin. Ang laki. Ang tangkad na, baby. Ang laki, baby. Baby Arwin. Hi, pa. Hi, kumusta ka? Okay naman. Ito, patuloy pa rin nag-iingat habang walang basketball. Nako, wow. Brad. Matagal ka na napahinga. Nako, baka hindi ka na marunong mag-shoot niyan, Brad. Nako. Titingnan natin ang galing mo sa pag-shoot. Dahil ito ng mga Dabarkads, nakikilatisin mo. Mga Dabarkads, pasok! Sa mga Dabarkads natin. Bakit ang gala mga... Grabe ang mga labakara. Mga face mask. Ano ba yan? Wala ba tayo ang mga Dabarkads choices? Arwin, ngayon ang panahon para titigan mo ang kanilang mga hilatsa. Yes. Yan ang tinatawag na hilatsa talaga. Yes. Tingnan mo ang mga balakang kung meron ba mga foam. It's judgment time. Wow, fresh. Ha? Chalita. Wow. Hala? Nanayin. Wow. You hala. Know? Lady Mumu. Ha? Alright, mga Dabarkads, their face shields, please. Brad, nakita mo na yung hilatka niya. Alam ko, binasa mo na lahat yan. Mm. Yan yung tinatawag na hilatka talaga. Ngayon naman, kakausapin natin sila para mas maintindihan mo. Sino ba itong mga to? Para makakuha ka ng konting idea. Umpisa natin sa letter A. Wow. Yes. Pakilala po. Magandang tanghali po. Ako po si Orca. Mm-hmm. Ano naman ang iyong kasabihan? Ang kasabihan ko po ay... Aanhin mo ang magandang katawan kung mukhang paa ka naman. Kaya dito ka na sa malaman, siguradong sasaya ka naman. Oh. Bagay, ang ganda mo. Mukha ka namang kalyo, di ba? Oo. Walang kwenta. Ano naman ang iyong talent? Pagkanta po. Kakanta. Ay, kakanta. Bihira yung kumakanta. Pakinggan natin ang pagkanta ni Orca. Music! Put your hands up, mga Dabarkads. Before the good is gone, I know I'll never love this way again. Hold on, hold on. Saba! Thank you. Ano ba yan? Bitin. Ano ba yan? Nabitin na naman ito. Parang bitin. Nakakabitin. Sorry po, hindi na po kasi ako makahinga sa suot ko. Halatang mahaba ng quarantine. Oo. Salamat, Orca. Thank you. Hindi na mabata ka mga lalamunan. Dito ay, tayo ngayon. Ay, ay eto, yabay-yaman. Yayamanin. Oo naman. Oh. Sako. Yeah. Di sa ako yung Gucci. Yan. A Gucci, oh. Man. Pakilala po. Magandang hapon, Dabarkads. My name is AJ. Pula-pula, no? Wow, oh, ang ganda, no? For foreigner. Chinita, no? Hello po. Parang sinampal. Yes. Ano ba ang inyong kasabihan? Naniniwala po ako sa kasabihan. Na ang tunay na nagpapaligaya, hindi naniniwala sa pandemya. Mawala man kami panandalian, promise, kayo ay aming babalikan. Ah, parang may hugot. May hugot, yes. To, ha? May hugot, ha? Parang magbabalik. Oo, mm-hmm. Parang kahit anong mangyari, nawala kami, babalik kami. Babalik kami. Ano ang talent ni AJ? Mag-blush on. Talent! Talent! Yung mapakita mo sa mga Dabarkads natin, makita ni Arwin. Kakanta po. Yan, kakanta. Kakanta. Music!
Grabe yung blush on. Pwede naman talent yun, oh. Blush on talaga. Binibini sa aking pagtulo, ikaw panaginip ko. Pero ang talent mo mag-blush on, oo, pero gano'n. Panaginip ng dakal-dakila dito ang pag-iisip ko. Jano Gibbs, pero nagbablash on. Wika muna, ingatan ko. Magpakailan ba ng purong pag-ibig? Okay, ganda, okay, ganda. Jano Gibbs na nagbablush. Oo, oh, no? Nakablush. Salamat, AJ. Putok na putok. Mm-hmm. Ayan na, ayan na, ayan na. Next. Ayan na. Hello! Wala, ano? May med-cert ka ba? Charik. Pakilala. Magandang tanghali, Dabarkads. Ako po si Bubay. Muntik mamatay, pero nabuhay. At least buhay. True to life. Muntik lang naman. Oh. Gusto mo na ba? Ay, syempre hindi. Hindi ba? Anong kasabihan ni Bubay? Ay, ako po'y naniniwala sa isang kasabihan na ang kapitbahay na labas ng labas malamang naka-acquire ng unlimited quarantine pass. Oh! Tama. May kapit. Mm-hmm. Bubay, ano ang iyong talent? Tatawag ako. Ano tatawag? Play DJ. Okay. Music! Ganda. I'm only one call away. Come on everybody, put your hands up in the air, mga Dabarkads. Tasa boses. Yeah. I'm only one call away. Yeah. Let's go. There you go. Call me Bubay if you need a friend. Huh? Oh. Taray. Hello, Bubay. I just want to give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take this chance. No matter where you go, you know you know. Huli sa kain. Fairness, ha? Salamat, Bubay! Ganda, no? Talaga? Laki ng balakang. Ito naman tayo, letter D! Wow! Yeah. Pakilala po. Hi, ako po si Dandan, tubong San Juan. Ano naman ang kasabihan ni Dandan? At ako po ay naniniwala sa kasabihan na sa panahon ng pandemya, merong mga pintuang nagsasara. Mm-hmm. Huwag kang mag-alala, may bintana pa. Ang tanong, kasya ba si Orca? Sobra ka kay Orca. Sobra ka, grabe ka kay Orca. Ano naman ang talent mo, Dandan? Gusto ko kasing maging kakaiba sa lahat ng ginawa nila. Mm-hmm. Ay, naku, hindi. Ay, maganda ito, kakaiba oo, iba ito. Iba to. Kakanta ako. Ganon din yun eh. Pero may kakaiba kasi mabilis kong kakantahin to. Okay. Ay, pwede pakinggan natin ang talent ni Dandan. Music! Simula pa na ang bata pa ako. Halata mo na kapag naglalaro. Sa palalahat na dito, magaling sa Chinese gatera. Mga labi ko'y pulang-pula sa babulgam na sinaba. Palang-alakad sa harapan ng salamin. Sinasabi sa salit din yan nung panaman nila. Parang kumikimbot ang bewang. Mga ikaw na gumikewang. Gamit ang putbo sa binibigay ang beba. Upang atapan ang mga basa sa mukha na galing sa aking amatante. Kinapos. Okay. Narikip ang dibdib. Putok na po. So, salamat, Dandan. Kakaiba yung talent niya. Oo, kinapos. Mm-mm. Ayan na. Hello? Ayan pwede na, ba bata dito? Hello, pa! Bawal bata, ah. Hello, Kuya
Rizal. Pwede bata. Ayan na, ayan. Hello, boss, si Ninong. Hi, hi, Iha. Hello, Dabarkads. Pakilala ka, Iha. Ako po, si Boobs, si Wonderland. Anim na tataanggol lang at naninig... No, dandan. Ako po, si Boobs, si Wonderland. Anim na tataanggol lang. Anim na taon. Anim na taon. At 86 years old. Ayan. Anong kasabihan? Naniniwala pa ako sa aking kasabihan. Aanin mo ang sexy at maganda kung sa tulad kong mataba, ika'y tiba-tiba. Oh! Boopsy! Di kami sure, ha? Ano naman ang iyong talent, Boopsy? Buwis buhay ng sayaw. Yan! Sige. Music! Dito lang ba? Oh, dyan lang! Dyan lang! Wow. Come on, everybody! Wow! Hey! Yung galing. Thank you, Boopsy! Thank you pa! Na-miss ko kayo! Oh, dapat nagpaalam ka sa mga magulang mo, ha? Oh. Boy. Pakilala po. Good afternoon po. Hi. Ano po ang inyong pakilala? My name is Big Mouth from Clark, Pampanga. Ano naman ang iyong kasabihan, Big Mouth? Meron po akong kasabihan na 100% ko pong pinapaniniwalaan na ang kagandahan ay panlabas lamang. Bakit Big Mouth? Pero ang kabayo, hanggang kwadra na lang. Kaya pala nandiyan ka. At least, galing sa kanya. Hindi naman ang galing sa atin. Yan, di ba? Big Mouth, ano ang iyong talent? Kakaiba sa kanila. Ano ito? Kakanta din. Kakanta. Pakinggan natin ang iyong kanta. Music! Kaya din ni Alan. Hindi kami naniniwala. Wala nga siya. Nanonood. Thank you, Big Mouth. Thank you so much. Next, Arwin. Last. Pinakamainhin ata ito. Sorry. Buhay. Ay po, magandang tanghali po. Ako po si George from Tres y Martires, Cavite. At naniniwala po sa kasabihan, kung ang kagandahan at kagapuhan ay kayamanan, malamang sa malamang, baon kami sa utang. At least galing naman sa kanila. Eh, nasa amin, hindi nagagaling yan. George, ano ang iyong talent? Kakanta po ng sweet na song. Sweet na song. Mukhang sweet naman siya. Music! Hands I am saying and I'm staying.
Uy. Arwin, ngayon, umpisa na natin na. Naguluhan ako doon. Round one! Arwin! Dito sa round one, 4 out of 7. Ibig sabihin, 4 ang tama, 3 ang mali. Ngayon na narinig mo na ang kanilang kasabihan at na-witness mo na rin yung mga talents nila, ano sa tingin mo ang possible question? Siguro, yung tanong, kung sino yung mga nag-positive sa COVID? Hindi naman! Grabe! Kung sino-sino yung mga... Hindi. Kung sino-sino sa kanila yung ano, merong anak. May anak? Gusto mo kausapin ulit ang anak? Hindi, nakausap naman na natin sila. Okay na, okay. Pwede. Gusto mo ba pa-swab test muna natin? Pwede, bossing. Yung ating chismosang kapitbahay na si Princess ng Pasig. Yes. Chiska! Bossing! Ito ang tatanong ko na si Princess. May naisip na tanong si Princess. Princess! Baka meron ka namang opinion niya kung ano ang question number one sa round one. Siguro po yung question number one is kung sino si... siguro po, sino, isa po sa kanila is... Sino sa kanila? Ano? Ang lumabas sa TV. Ah! Yeah, kung sino-sino pang lumabas tayo sa TV. So parang kamag-anak ni Sadako. Sino-sino sa kanila ang mga lumabas na sa TV? Pwede naman yung question mo. Very good. Okay, Arwin. Eto na ang tanong! Hello! Sino-sino sa kanila ang nagkaroon na ng award bilang entertainer? Uy! May award! Hindi lang natin alam kung anong klaseng award. Oo. Bilang entertainer. 4 dyan nagkaroon na ng award bilang entertainer. Sino kayo? 4 na yun. Good luck, Arwin. Ang choices mo para sa round 1, A, si Orca. B, AJ. C, Bubay. D, Dandan. Fuck. E, Boopsy. F, Big Mom. Or letter G, si George. Meron ka ngayon 50,000 pieces. Bawat maling sagot mo, minus 5,000 pieces. Nako! Always protect your money. Sa round 1, pumili ka na ng isa. Umpisa mo na pumili. Si Bubay? Bubay! Bubay, letter C. Bubay. Bakit sa tingin mo si Bubay? Ano sa... palagay mo ang naging award niya? Kasi napapanood ko to eh. Magaling din na comedian dito eh. Hehehe. Pupunta, Bubay! Pasok sa loob! Ayan! Ayan. Napapanood mo na kasi siya. Oo, si Bubay. So, kailangan pa ng 3. Mga nagka-award. Si Dandan? Dandan! Ano naman sa tingin mo naging award ni Dandan? Kasi mukhang ano siya eh. Parang nakakabiyahe-biyahe sa ibang bansa. Kaya... siguro nagkaroon ng award. So, naging Miss Tourism. Yeah, oo. best travel agency. Yes, ganun. Best in travel. Si Boopsy. Boopsy! Yeah. Huh? E. Napapanood ko rin to eh, si Boopsy. Ano naman sa tingin mo naging award niya bilang isang entertainer? Di ko alam, basta pelikula, meron siya naging award. Best child performer. Pwede. Isa na lang. Si Orca. Lang. Si Orca. Orca. Letter A, Orca. Ano sa tingin mo naging award niya? Pwede singer. Magaling kumanta rin eh. So best in singing. Baka pwede ganun. Elementary. Letter A, Orca. Pasok po. Entertainment. Uy! Ala! Muntik ako. Orca. Tagay. Hindi ko alam. Yan. Apat na yan, bossy. Ayun, Arwin, feeling mo lang. Feeling ko lang. Is that your final judgment?
Andiyan pa si AJ, Big Mouth, and si George. Sige, palitan ko si Boopsie, si ano na lang, si Tams. AJ Tamiza. Tamiza. So papalitan mo si Boopsie. Na, sorry Boopsie, uwi na. Bakit? Bakit? Bakit pinalitan mo si Boopsie? Ba't inayaw mo si Boopsie? Bossing? Bakit mo siya pinalitan? Bakit mo nainganyo ko sa Sonti ano eh. Turno eh. Ha? O sige, boss. Sina lang. Sina lang, bossing. Si Boopsie na lang ulit. Balik na lang ulit. Ah, sa palit ulit. O, nagugulo na kay bossing. Alam mo, isang palit pa, may kiss ka na. Uy, Jared. Bossing, nagtatanong lang naman. Oo. Sa palit ulit. Nagtatanong lang naman. Final judgment? Final judgment, bossing. Nak! Nak! Ayan na! Ayan na! Magpapahinan naman ako yung bossing. Kalakain na naman kayo. Sino yung una niya pinili? Si Bubay. Bubay, bossing. Bubay. Si Bubay. Oh, siya una natin Laku. Tanungin. Ang mga pinili ni Arwin kasi mga napapanood niya daw. Correct. Bubay! Isa ka bang entertainer? Yes. Yes. Anong klaseng entertainer ka? Yes. Anong, anong klase? Stand-up comedy. Stand-up comedy. Ang tanong! No! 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 Bubay, nagkaroon ka na ba ng award bilang isang entertainer? Ano namang award ito, Bubay? Yes, my friend. Ano, Aliw Awards 2018 Best Stand-Up Comedian. Wow! Thank you. Iba. Aliw Award yan. So, nandito yung DTI. Asan yung certificate? Kasi kailangan hindi ko lang alam. So, stand-up comedian ka. Ngayon naman, gano'ng ka nakatagal na sa trabaho na yan, pagiging isang stand-up? Nag-start ako sa Baguio 2006. Mm-hmm. Tapos, nung graduate na ako, nakilala ko si Ate Gay mm-hmm. ng 2009 dito sa Manila. Sabi niya, saka nag-work, sabi ko sa Baguio po. Mm-hmm. Sabi niya, baba ka na lang dito, pakilala kita kay Mr. Alan Kay. Sabi niya, tapos... Miss Alan Miss! Kay. Yes! So, from Baguio, bumaba ako ng Manila para mag-audition sa clowns. Tapos, luckily, ayun, natanggap po ako. Nung nakilala ka ba ni Ate Gay, niligawan ka ba niya? Or... Nagbaka naman. Sabi niya, baka naman ang gwapo mo. Ano sa tingin mo? Kasi lalaki ako nun eh. Ano sa tingin mo yung nakita sa'yo ni Ate Gay para ma-ingganyo siya ganyan. Na... Hoy, pakilala ka kay D. Alan Kay. Siguro dahil dun sa nakita niyo yung kwento ko nga na magtitaping ako dati kasi nag-GMA na ako before yun, nag-extra-extra. So from Baguio to Manila, bumibiyahe talaga ako ng Manila para mag-taping. Dun sa idol ko si Gap dati, ako yung isa sa mga dumadaan-daan doon. Tapos habang nag-aaral passers-by. Ako. Passers-by? Yes, habang dumadaan-daan. Tapos pag passers-by mo, nakaganyan. Hindi, iba. Ay, hindi. Gusto mo makita yung ano. Hindi, nung nagpa-passers-by ka, anong TF mo parang noon? Parang isa lang sa, ano, 1,000. 1,000? Yan. Tapos, gano'ng katagal yun? Mga ano yung 4 months. Okay, ah? 4 months. Grabe. 1,000. Pero ginagastos ko yun sa, ano, 1,000? Sa bus. Oh, sa transpo. Lang, pat, sa transpo. May presyo ka na kasi lalakad pa, tatawid ka lang, 1,000 na. Hindi, nakukuha ko na lang noon, mga ano na lang, 100 na lang. Bakit? Oo. Kasi yung pamasahe sa bus papuntang Manila. Kasi nga diba? Sa Baguio siya nakatira. Layo. Oo. Pero ikaw, binalak mo ba talaga na maging isang artista? Kasi bilang sa Baguio ka talaga naka... Ang gusto ko talaga originally dati, gusto ko maging ano news reporter kaya ako nagkumuha ng ABCom. News reporter. Yes. Baka pwede mo naman kaming pakitaan ng isang balitang hali ng
nag-news bilang ikaw. Yes, at yung mga minamahal na mga Dabarkads, tayo nga po ay nandito po ngayon sa 8 Bulaga Studio kung saan nga po kasama natin si Paolo. Si Paolo na may ilalahad sa atin ngayon dahil siya nga ay talagang nakunan sa video nung isang araw sa CCTV na kinukuha. Kinukuha yung isang toothbrush ng kanyang pinsan nang nagre-reklamo na nandito naman ngayon si Jose Manalo. Jose, anong nangyari? Ikwento mo nga sa amin, paano nakuha yung toothbrush? Hindi ko po alam. Salamat. Paolo, bakit naman na ano man yung reaksyon na ikaw pinagbintangan ng iyong pinsan? Wala po. At yan nga po ang mga unang balita dito po sa Bawal Judgmental sa Itbulaga. Thank you po. Balik po sa studio. Very good. Alam mo, si Bubay kasi ka-schoolmate ko to. Yes. Mascom siya. St. Louis University. Ang galing ko lang. Doon talaga yung papunta niya. Pareho kayo? Oo. Parehas na? Bakla? Hindi, school. Sabi yan, hindi ako ha. School ang tinatanong ko. Yun yung gusto mong papuntahan, di ba? Hindi, school ang tinatanong ko. Parang doon papunta eh. Nag-away. Parehas kami ng school. Parehas kami ng course. Ganyan. Kamusta naman itong quarantine? Ano nangyari? Itong quarantine, medyo mahirap yung naging adjustment kasi di ba bawal sa comedy bar. Yes. Tapos walang mga pagtitipo na marami. Mass walang gathering. Walang taping, ganyan. For a time, medyo mahirap talaga na parang, paano to? Wala na kaming ano, walang trabaho. Ano yung mangyayari pag tumagal pa to? Ano, paano yung mga umaasa sa amin sa probinsya? Yes. Ganyan. Pero, ano kasi akong tao eh, yung lagi akong tumitingin sa always, yung aking ano parang mantra, always look at the brighter side positive. Of the situation, ganun. Kailangan maging optimistic ka palagi, dapat hindi ka pessimistic. So nanalo sa akin yung pagiging optimistic ko. So ginamit ko yung itong COVID-19 na nangyari to para makapag-reconnect sa aking family, di ba? Kumustahin sila araw-araw, baka ito yung way na ni Lord para ipadama sa akin na kailangan reconnect with your loved ones. Parang gano'n. At nangyari nga, mas naging close kami ngayon ng tatay ko at saka mga kapatid ko. Pero walang keme. Pero ang sabi niya is, maraming umaasa sa kanya. Mm-hmm. Alam mo, tayo naman nagtatrabaho para kasi may umaasa sa atin. Sino ba mga umaasa sa'yo, Bubay? Ayun, meron akong tatlong kapatid. Tatlong kapatid. Ayan, oo. Tapos yung aking tatay, yung mama ko nasa taas na, nanonood siya ngayon. Hello, mama. Ayan. So yun, yun din kasi kaya gusto ko talaga mag-work pa rin talaga. At, ano, kasi yun yung pinangako ko sa nanay ko nung pinatid namin siya sa ano na huwag siyang mag-aalala kasi aalagaan ko yung family ko. Ikaw mag-aalaga. Ko yung alaga at pagmamahal na deserve nila. Yun. Bilang isang stand-up comedy ba, ano bang kita ng pagiging isang stand-up comedian? Paano ba ang kita niyan? Sa isang kasi, gabi? Aminin natin sa totoo, ako nag-stand-up din ako. Eh. Yes. Mas malaki talaga ang inilang oo, sa gabi. Oo, yun yung tinatawag diba? Talaga na ano, Dina M. Dina M? Anong Dina M? Magkano bang ano dyan? Surely kasi nag-start din ako na parang host-host muna kasi may ganun, di ba? Pinakamababa, magkano? Tapos prime time, ganyan. Nag-start ako siguro ang ano ko lang nung 1,000. 1,000 isang gabi? Oo, isang gabi. Tapos sa isang linggo, ilang gabi yon? Yung original ko nung bago pa ako sa Manila, dalawa lang yung dalawa set lang. Ko nung so, 2,000 a week. Yes. Tapos, pero, gumanon ganon. Oo. Ano na yung pinakamataas? Ang pinakamataas ngayon, ano, mahal naman. Ano? 5,000, ganyan. 5K, okay. Sa isang gabi. Sa prime time, oo, prime time. So, parang ramdam mo talaga yung kaibahan bilang ngayon, ECQ, walay. Hindi, wala talagang mapupuntahan. So, paano yun ngayong ECQ? Ayun, pag magbubukas ka ng wallet, ganyan, para magsasalita yung wallet mo, wala na, gumagano. Pero okay lang, magkakaroon ka din in time, ganon. Positive pa din. Pero ikaw saan ka inabot ng quarantine? Dito sa Manila dito o sa Baguio? Dito na sa Manila. Paano yung mga sabi mo mga tao sinusuportahan sa'yo na nasa Baguio? Ayun, hindi, nasa Zambales kasi yung family ko. Bali doon lang talaga ako nag-aral sa Baguio. Ayun, kahit papaano naman kasi, sabi ko, mabuti lang talaga after nung mga December, di ba madaming rocket na dumating sa mga... Pagpasko. Mga hosting-hosting. Mabuti na lang mayroong naitabi, may naisubi. So, maigi talaga, yun natutunan ko dito sa nangyari ngayon ng COVID-19 na kailangan maging matipid tayo, mag-ipon tayo para pag may dumating na ganitong mga dilubyo, meron tayong mahuhugot, di ba? Hanggang kailan yung mga naipon mo na yon? Ewan ko lang kay Tita Mel. Magpakailan man pala yun. Hindi ko alam. Anong sa tingin mo na, anong back up
na after nito, kasi hindi natin alam talaga lahat eh, di ba? Sa showbiz kasi pwede, kagaya niya, nag-aartista siya. Pwede sa showbiz yung online na ngayon eh. Pwede. Yes. Pwede. Pero bilang stand-up comedian, alam natin napaka, yun ang isa sa pinagbabawal, mm-hmm. yung maraming tao. Paano kung hindi na magdire-diretso? Yes. In fairness, Kuyo, si ayan ngayon yung isa sa parang pumapasok sa akin ngayon, nag-ano na ako ngayon sa online. Online? Oo, nag-entertain na ako sa online. Yun ang magandang balita ko sa aking family, sa Bales. Nakuha ko para mag-host ng isang online show. Online show. Yes. So at least yon may backup. Kahit papaano, oo, kahit papaano. Pero sa iba pa din, di ba, pag yung usual mo na nag-work ka sa yung gabi. Nakaharap mo yung mga tao. Nakikita mo kung tumatawa yung mga, lalo na yung mga balikbayan natin, yes. di ba? Yung isa yan sa pinupunta ng mga balikbayan, di ba? Paano ngayon yung mga balikbayan, Waley? Wala, mini-message na lang namin sila na... Online na lang. Padala nyo na lang. Ano sinasabi nyo? Ha? Ano sinasabi nyo? Kasi minsan yun, di ba, mayroon tayong mga balikbayan na mga talagang nagiging regular na. Yes, oo. Regular sa Canada, ganyan sa ano. In fairness sa kanila sa mga kapuso natin sa ibang bansa, ha? Lalo si... Batingin ko na si Mamita, napakabait. Laging nangungumusta, ganyan. Tapos pag may kailangan ka, sabihin mo lang, magpapadala ako para sa'yo, ganun siya. Pero nahihiya lang ako, pero... Mamita, baka naman. Di kasi yung mga Dabarkads natin sa ibang bansa, sabik sa yung pagpapatawa ng mga mm-hmm. Pinoy, ganyan. Kaya talaga ang yung suporta nila sa katulad ninyo. Na sana mas magawa pa natin ng mas matagal, di ba? Yes. Maraming salamat, Dubai, Dubai, and good luck. Thank you. Galing, Dubai. Ganun na simula ni Arwin, ha? Yung umpisa. Sunod natin si Dandan. Dandan, ikaw ba isang entertainer? Opo. Yes. Anong klaseng entertainer to, Dan? Host, comedian, singer, sexy, actress. Sexy? Kung ano po ang gusto nila for your entertainment. Yun. Entertainer. Ang tanong! No! Dandan, ikaw ba nagkaroon na ng award? Bilang isang entertainer. Wow! Two voice bossing! Dandan, anong award mo? Anong nakuha mo award? I'm 2017 Entertainer of the Year of the Library. Tara! And the last Entertainer of the Year. I don't know. Ako po ang huling Entertainer of the Year ng the Library. Taray! Kasi pagkatapos ng sumunod na taon, wala na siya. So, ibig sabihin, isa kang stand-up comedian, tama? Yes. Paano na-achieve yung, paano nakukuha yung award na yan? May mga judges po siya, core ng judges from... the past entertainers of the year, hanggang sa mga waiters, syempre sa bar owners, sa mga day leaders, magmi-meeting sila, tapos dun nila pipiliin kung sino yung lalabas na taon-taon na entertainer of the year. So ginagawa yan dun sa bar na pinapasukan yes. mo? Yes. Bakit? That's sa library yan. Sa library? Sa library. Bakit sa tingin mo, nung taon na yon ikaw ang nanalo? Actually, ang kalaban ko po, si Echo. Isa si Echo sa mga kompetensya ko. Kaya lang siguro yung... So parang sinisiraan niya si Echo? Hindi naman. Echo happens to be my best friend, lalong-lalo na nung nagsiset pa kami sa library. Kaya lang siguro, yung category na hinahanap ng bawat nag-judge, napusuan ko. At ako yung napili niya. Ano sa tingin mo yung mas kinaangat mo? Siguro amongst my peers na kasama ko doon sa na-judge at ako yung nanalo, mas nakapag-cater po kasi ako sa mas yung klase ng crowd na mm-hmm. from medyo higher crowd up to the... Kasi ang library, mas kilala talaga siyang pinupuntahan ng mga elite sa Manila, lalong-lalo na nung unang panahon. So, mas na-cater ko siguro yung crowd na medyo yung elite tapos hanggang sa... So, tingin mo, di ba syempre, pag ikaw ay isang stand-up comedian, meron kang formula, may routine, ganyan. Ano? Ano yung usually mo na routine? Mostly I do spontaneous routine. Kung whatever is there in front of me, like in front of me is a very handsome and tall guy, dun po ako magdi-deal. Meron tayo ngayon na very handsome and tall guy. So, baka pwede naman marinig ang routine mo. Ayan, no? Halimbawa, ayan, customer yan. Paano mo siya kakausapin? Kung sakasakaling... Hello?
Kung sakasakaling mapunta tayo sa you and I, wala nang ganon. Kasi simula ngayon, us na ang ating. Naniwala ka ba, Arwin? Tapos pwede mo naman akong saktan kung gusto mo. Yung nga, lalapit sa'yo, nasa pakinggang bigla niya. Ikaw ba, bilang ikaw? Wow! Back to you! Talagang sa akin bumagsak. Lysaw. Ano yun? Siyempre, bilang isang stand-up comedian ka din, ano yung routine mo? Hindi, kagaya ng sinabi niya, sa stand-up kasi, hindi ka kailangan magprepara ng... Walang parang formula, walang ganon. Huwag ka magprepare ng joke mo. Kasi baka mamaya, yung piniprepare mo yung joke, hindi dumating. Hindi bagay sa audience. Hindi bagay sa audience, wala yung timing. So, hindi mo pwedeng... Kailangan, listo ka lang, kung sino yung kausap mo, dun kayo maglaro, dun kayo mag-usap. Eh kami ni Calvo, may usapan na talaga kami. Pag ayaw magbigay... Anong audience ang pinakamahirap pa? Ayan, tandaan. Kunin. Ano pinakamahirap? Ako para sa akin, isa sa pinakamahirap na audience. Naranasan ko kasi na mag-perform sa Chinese, lahat Chinese crowd. Chinese? Oo, umiyak na lang ako. Kasi hindi naman nila ako naiintindihan, tsaka hindi talaga nila ako pinapansin. They are not really fond of, you know, having jokes. Comedians in front of them. Lalong-lalo na kung purely Chinese crowd talaga. Sabi mo sa library, yung mga, ang nakikater mo ng mga crowds, yung mga elite, mga ganyan. Hindi ba mahirap patawanin yung mga elite? Ay, hindi naman. Actually, most of the time, mas madaling patawanin mas mga lawyers, sila. Mga doctors. Mm-hmm. Mas lalo na kapag yung crowd sila-sila lang. Yung racket na tinatawag, kinuha ka sa racket, tapos puro doctors, puro lawyers. They're masasabi really fun. Mo lahat. Especially when they are, you know. Sa tingin mo, ano yung kiliti nila? Kung ano yung most of the time, kung katulad ng sinabi ko, I do it spontaneously, kung ano yung nasa harapan ko, most of the time, yun ang subject ko. Doon ka magbabase, kung ano yung napapanood. Nakikita mo sa audience. Mm-hmm. Tsaka si Dan, halos matagal na rin siya nagpe-perform. Kaya lang, Dan, eto nangyari na. Nagkaroon ng quarantine. Sabi quarantine, oo. Bago magkaroon ng quarantine, naghinto na, no? Nag-stop ang live ready. Paano ngayon to? Paano natin pina... Yan yung number actually, one income natin. But then battle natin. Oo. Napakalaking kawalan talaga. We are actually totally jobless. Yes. At hindi namin alam after this kung halimbawang dumating yung panahon na kung next year, baka wala pa, baka wala na kaming balikan. Kasi yung mga bar owners, maiintindihan mo naman that nagsasuffer sila mas malaki. So ako, ang ginawa ko... Yung iba kasi, like sila Bubay, sila Orca, alam ko na napapanood ko sila, may mga video streaming silang may ginagawa. Live. Uh-huh. Ako, I went to a different path. Nag-chili garlic sauce ako at saka coffee jelly. I sell chili garlic sauce and coffee jelly. And most of the time, my clients are my guests also. Yung mga naging kaibigan mo na sa mga bars na pinagpe-performan mo. Very good. Pero ang hirap kasi... Ano nga na chili sauce mo, ha? Kasi, ang hirap kasi you're going to start from the very beginning yes. na... Parang hindi mo alam, may tatangkilik ba nung product mo or something. It's really hard. Tsaka hindi nyo inaasahan eh. Mm-mm. Sabi nga, nag-show kayo sa gabi o nag-show tayo sa yes. gabi. Tapos matatapos tayo ng alas 3 ng madaling araw, matutulog tayo ng alas 5. Tapos gigising ulit para? Gigising ulit, pahinga lang, tapos papasok sa gabi. Malaking routine eh. Yung gigising ka ng hapon, magmi-makeup ka, tapos magpapasaya ka ng yung itsura mo, ayos na ayos ka. Ibang-iba sa mundo ko ngayon. Gigising ako ng umaga, pupunta ng Divisoria para bumili ng... Malengke. Ano yung pinaka-namiss mo? Oo. Sabi, yung mga kasamaan sa trabaho. Kasi nagme-makeup pa lang kayo, masaya na kayo. Hanggang umuwi kayo. Minsan uuwi kayo umaga na magkakasama pa rin kayo. Uuwi kayo ng matutulog kayo ng masaya lang talaga. Parang lalo na pag maraming pumasok na pwede mong panggaso sa pang-araw-araw. Pero ngayon, bawat sente mo noon, paghihirapan mo talaga. Kayang-kaya natin yan. Malalampasan din natin yan. Kaya yan, Dan. Maka-move on din tayo. Thank you, Dan. Thank you, Dan. Arwin, ilang points ka na? Naka 2 points na ako, bossing. Baka pwede gawin mo 3 points, oh. 2 points. Oh. Tingnan natin kung makaka 3 points ka. Kausapin natin si Orca. Kausapin po ba natin? Baka naman. Sabi nga, hindi kasya sa pinto, sa bintana. Ewan ko lang si Orca. Orca! Hello! Hi! Ikaw ba isang entertainer? Yes. Yes! Anong klase naman, Orca? Ako po ay isang stand-up comedian, event host, and lead vocalist of Fat Session Band. Wow! Ang dami! Itumba na yan! Ang tanong!
nagkaroon ka ba or ka ng award bilang isang entertainer? Thank you, Bossing! Magaling talaga sa 3-point na si Arwin, Bossing. Tatlo na! Orca, ano naman ang iyong naging award? Nag-umpisa po ako kasi sa The Library din, sa Malate. Yes. And dun sa Library Malate, masyadong bihira yung magka-award ng Bagong Sibol Awardee. Bagong Sibol Awardee. Uh-huh. It means, para kay Mamo, under the real, ang Bagong Sibol Awardee is may chance or malaki yung chance na magkaroon ka ng malaking pangalan and make it, you know. Maging ganun. Yes. At saka, hindi ka ba nahirapan bilang isang tunay na babae? Parang most promising. Actually, mahirap sumabay sa mga bading dahil napakagagaling nila. Pero napaka lucky ko kasi lahat ng mga kasabay ko and mga nakasama ko sa The Library at sa mga iba't ibang community, sobrang support nila sa akin. Kaya isa yun sa nagpapalakas ng loob ko. Bakit pumasok ka dyan sa stand-up comedy? Stand-up comedy, oo. Kasi, pero marunong ka namang kumanta. Bakit kailangan yan? Pwedeng singer. Sabi mo, parang grupo nga. Nag-start po kasi ko talaga, wedding singer lang. Wedding singer. Sa mga pinsan-pinsan, kamag-anak. Tapos parang nagpapatawa kasi ako doon. So pag kinakasal yung mga pinsa mo, natatawa sila? kasi nagloloko-loko na ako doon. So kumakanta ako, so magloloko ko sa mga crowd. Tapos nung nag-office ako, ganun din sa office. Parang, nag-office ka din bilang isang? Parang telemarketer before. Telemarketer? Oo. Tapos napansin ng mga ka-office mate ko, alam mo dapat hindi ganito trabaho mo, dapat kumakanta ka sa bar or stand-up comedian ka. Hindi ako naniniwala nung una. Mm-hmm. Kasi parang kanta-kanta lang ako. Hanggang sa pumunta kami sa The Library Malate, kanta nila ako doon. Tapos? Doon na ako napansin ni Mama, alika nga dito, ginanon ako. Tapos sabi niya, kailangan kita kasi may grupo akong binubuo dito. So doon nagsimula lahat. Tapos, na-enjoy mo na. Yes, and then after po noon, tumawag si the late, ang manager po namin ng Fat Session, late Mr. Wingard Tracy, tumawag kay Mama Andrew De Real na kailangan niya ng big girl to join Fat Session Band. Doon po lahat nagsimula. Doon tuloy-tuloy yun. Tuloy-tuloy na. Okay. Tapos ngayon, ano yung pinagkakakitaan mo ngayon? Kasi siyempre, wala nga tayo, quarantine nga. ECQ. Sarado lahat ang bar. Tapos yung library nga, bago pa nangyari. Sobrang hirap po. Mm-hmm. Kasi nasanay ka nang nag-i-entertain. Sorry. Sige, okay lang. Tapos... yung mga ibang kasamahan mo, wala nang work. Pero lumalaban kami. But napakalaki ko kasi na nagla-live streaming ako ngayon. Kinuha ako ng isang grupo. Actually, pangalawang grupo ko na yung sinalihan ngayon. To join a live streaming na nagpapasaya sa mga, especially Pinoy abroad. So parang nagsashow ka pa rin, yes, via live. Yes. And FB live. Yeah, 4 times a week. Every Tuesday, Thursday, Saturday, and Sundays. So, nabigyan kami ng contract to perform live streaming. And although iba, nakaka... iba yung pakiramdam. Iba. Anong pagkakaiba ng pag-perform sa FB live? Mayroon. Sa pag-perform on stage, kaharap mo yung audience, yung mga balikbayan na pumunta sa bar na ito para mapanood ka, maging masaya. Sa totoo lang po, kaming mga entertainers ngayon, kakaroon kami ng anxiety attack. Hindi kami nakakatulog, but pag naglana sa live streaming ka, parang ganun din eh. Para ka rin nasa stage. So, responsibilidad mo, napasayahin sila. Mm-hmm. Pero deep inside sa aming mga performers, ang hirap. Iba. Iba yung live audience talaga or at saka nanunood lang sa'yo. Iba yung kumikilos ka sa stage, nakikipagkulitan, yes, ka. Kumakanta ka with a live band, with a karaoke na lahat tumatawa, everybody masaya. But ngayon, parang naiba. Naiba yung mundo namin. Pero kasi kami mga stand-up comedians and performers, sobrang lakas ng fighting spirit namin. Kailang na go. Go lang ng go. Mm-mm. Like, lalo na pag babae ka, no? Yes. Iba po. Paano yung
yung hirap, yung feeling. Kasi... Mahirap po ako, makasagot na ako. Kasi pag nagpe-perform ka, kumukuha ka ng energy para doon sa taong kaharap mo eh. As long as pumapalakpak sila, as long as naririnig mo sila, nakikipag-repartee sa'yo, nadadagdagan. Pero yung sa live... Pero yung nagpe-Facebook live ka na, eh. Walang reaction sa audience. Mahirap. Tapos, babae. Tapos, Okram, ano eh, may anak ka ba? Dalawa po. Dalawang Indianakis? Yes. Paano mo ngayon, asa na ngayong mister? Po? Ang tatay, ang mister mo. Hinahanap ko rin po siya eh. So nawawala siya. Kung nasan so, yung dalawang anak ko, paano mo ngayon sinusuportahan ang iyong dalawang anak ngayong ganitong panahon? Sobrang nagpapasalamat po ako kay Lord at saka sa mga boss ko, mga regular client ko sa mga big events. Minsan hindi ka na kailangan tumawag. Mangungumusta sila na, or are you doing okay? Kusa. And sabi ko, okay lang po, makakasurvive. I send you some funds. Kaya minsan magugulat ka kasi parang hindi ka nang hihingi pero bigla na lang may darating. So, sobrang thankful po kasi ngayon ako naniniwala na kahit nasa gitna tayo ng ganitong pandemic or something, talagang ang dami pa rin mababait na tao. Marami pa rin talagang mabubuti ang loob. Sabi nga, hindi pa natatapos yung pagiging stand-up niyo. Hindi pa natatapos yung entertainment na ibibigay niyo sa tao. Sabi ko nga po, hanggat may gustong tumawa, hindi kami mawawala. Yes, anong gusto mo sabihin kay si Mamu na unang-unang naka-discover sa'yo? Naka-discover sa'yo. Opo. Napakabait na tao yan. Si Mamu, grabe, hindi yan nag-give up sa akin. Taka, nung una kasi parang, kung manamit ako, parang, so ko kailangan niya ako i-makeover. Mm-hmm. Sabi niya, hindi po talaga Orca ako. This is my stage name. So, ang pangalan ko po talaga ay Lori. Mm-hmm. Lori. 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 Ah, mas maganda yung Orca. Parang mas papusit. Tapos. Lori Mel. Mm-hmm. Lori Mel po. Sabi ni Mamu, hoy, hindi bagay sa'yo yun. Pang sexy lang yun na babae. Ano gusto mo sabihin kay Mamu? After nung wala na, ito Mamu, na. Mamu, thank you. Thank you sa pangalang Orca. Kasi maraming, ang alam ko ha, sabi ng mga bakla ng mga kaibigan ko, maraming nagtangkang gumamit. Oo. Pero sa akin talaga binigay ni Mamu yung, mula ngayon, Orca ka na. So, wala nang pwedeng gumamit. Sa'yo talaga binigay. Akin na yung Orca. So, parang, yun nga, Orca, the singing whale. Yun yung... Kung sino nakapanood ng Orca na movie? Yes, kasi hindi naman yung mga millennial hindi na nakakaintindi nun eh. Yung Orca kasi it's from the movie eh. Na basta movie yon, then malaki na balena. I am sure you will sail through this, Orca. Correct. Yes. Salamat, Orca! Thank you, Orca. Good luck. Thank you. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Arwin, 3 points! Our Santos, 3 points! Sana pa counted, may isang free throw. And one kaya? Yun na nga. Sana end one bossing. And one kaya? And one kaya? Dahil pinaon ni Pingris ito. Si Pingris pa yung pumaul. Boopsie. Nako. Pinalitan na yan eh. Tapos pinalik. Nako. Ano natin? Ito na, magkakaalaman na! Arwin? Boopsie! Ikaw ba isang entertainer? Opo! Opo! Anong klaseng entertainer ka? Ano po? Singer comedian! Sexy actress! Wow! Child actress! Wow! Ang tanong! Ikaw ba, Boopsie, ay nagkaroon na ng award bilang isang entertainer? Yes! And one! Come on! Yes! And one! Go, Jenny! One, two, three! Thank you, Boopsie! And one, galing. Yes! Kung di nagriyak si Boopsie, hindi ko babalik eh. Tama, apat! Grabe! Very good. Straight ah. Boopsie, ano naman ang iyong award? International po. Ano international? Wow, international. Ano po?
OFW Gawad Kalinga Award. Kami po ni Ate Chucha, yung best comic duo. Best comic duo. Opo, at saka po sa library din, best prime time. Saan yan? Kay Mamu din po, kay Mamu Andrew Durian sa library. Dami mong award ah. Madaming pa po. Ano pa pa? Talaga? Ano pa? Ano, best in food, best in eat, mga ganyan. Dami. Ikaw naman, Boobsy, paano ka napunta dyan sa pagiging isang stand-up comedian? Ano po, kasi po dati po nag-Japan po ako. Tapos... Nag-Japan? Japan? Talaga? Bago ka mag-Japan. Ano po? Bago ka mag-Japan, saan ka muna nag-umpisa? Nag-aral po, tapos... Basta ano, maaga po kasi akong nagtrabaho eh. Oo. Huwag ka umiyak, tinatanong lang. Anong oras siya? Mga 3 p.m. Aaga 3 p.m. ha? Hindi so, po. Dati sa Japan ang trabaho mo. Japan. Ano pa? Sa Japan ang trabaho mo dati. Opo. Bilang ano? Isang? Entertainer. Patingin nga. Mushi mushi, ano ne, ano ne, ano ne. Irashaimase, manigao shinan desu ka? Irashaimase, irashaimase. Gano'ng katagal mo yan naging career sa Japan? Ano po, kasi po dati, uso yung mga peke-peke. Matagal na yan. Opo, matagal na po. Mga 80s ba yan? Pinayagan ka ng mga magulang mo noon. 1991. Oo, gano'ng katagal yon nag-Japan ka? Ano po, mga 11 times po. Tapos ano po, ganito po yun, nag-TNT po ako dati. Hala! Binog! Bawal yun! Binog ka pala! Pero dati pa po yun, dati pa po yun. Pass is pass. Ngayon po, ano na tayo, bawal na yung ganyan. Siyempre, bawal. Bawal na. Paano ka napunta sa ganitong trabaho? Sa stand-up, tsaka sa artista? Yun nga po. Dahil nang dati, nagkaroon ako ng training center, nag-singer-singer po ako. Tapos, yung pinagkakantahan ko, nung nanalo ako dito, nung natatandaan ko sa feeling sexy. Sumali ka doon? Opo, ako po yung best talent tsaka ano, third runner-up. Ano yung talent mo doon? Ano, binuhat po ako ng naka-split habang kumakanta. Tapos nadaganan ko yung anim. Ano kinakanta mo doon? Ano, nilunok kong lahat. Ikaw po, yung nilunok kong lahat at hindi nagtira. Yan. O tapos? Nang hiya sa dibdib ng ibigin kita. O tapos? Ayun nga po, pinagano ko, minakita sa akin isang may-ari ng bar sa may congressional yung adlib, si Tita Presi. Oo. Sabi niya, ikaw di ba yung sumali sa 8 Bulaga? Gusto mong mag-try dito sa adlib. Sa adlib, o tapos? Ayun po, dun po ako nag-start. Nag-audition po ako. Pakatapos? Tapos nirefer po ako sa fan line. Saan? Fan line, sa may Pasay dati. Fan line, oh. Tapos sa fan house. Oh, fan sa may SM. Oh. Pag ganun-ganun na po. Tapos sa fan bago ranch. Ka mapasok sa showbiz, saan ka na-discovery sa showbiz? Ano po, na-discovery po ako ni Sir Boss Alan Kay. Sino? Ha? Huh? Alan Kay po sa Dubai. Oh. Talaga? Kasi nag-entertain. Nag-Dubai ka rin. Opo, dati po ako nagdu-Dubai. Mm. Ilang taon ka nung nag-Dubai ka? 2007 yun eh, hanggang 2010. 3 years. 3 years? Mga ilang taon ka nun? Ano po? 14 years old. At tumanda na. So, 40 ano, na. Ano sa tingin mo yun nakita sa'yo ni Alan Kay para iporso ka? Sabi po kasi ni Boss AK, ano, sayang daw yung talento ko sa Dubai. Mm-hmm. Pang Dubai lang. Huwag daw ako pang Dubai. Dapat daw pang buong mundo. Wow! Kaya pinauwi niya po ako. Oh. Tapos sa kanya ko rin po nalaman na peke pala yung pagpunta ko doon. Peke! Kasi akala ko legal yung ano ko. Kasi may binigay sa aming ano parang ano, permit to perform lang pala yun. Akala ko parang ID ng ng Dubai, hindi pala. Hindi pala. Buti, hindi ka nahuli. Hindi po. O, tapos ano, pinapunta ka ni Boss AK. Pinauwi pa ako sa Pilipinas. Hindi niya pa ako binigyan ng pamasahe. Tapos, bahing bata. Kinausap ko yung may-ari ng bar, ng comedy bar dun sa Dubai. Nalaman ko na isang taon na pala akong, ano,
overstay. Isa down na! Tapos pagpunta ko ng immigration, syempre gusto ko nang umuwi. Kasi nga, kilala niyo po si Tomas, yung namatay na comedian. Oh, si Tomas. Si Boss AK, tsaka si Ate Uge. Mm-hmm. Mayroon silang comedy bar, di ba dati sa GMA? Yes. Sila nagpursige talaga sa akin umuwi. Ngayon, nung nalaman kong peki pala yung hawak kong ano... Papel. Sumuko ako. Saan sumuko? Doon sa immigration. O, pagkatapos? Kasi ano, pinagbabayad ako ng ano, 100,000 dirhams eh. Mahal. Ay, wala pa akong pera nun. Oo. Ano sabi mo? Ko, umiyak ka nun, nakakaiyak yun. Sabi ko, my friend, kefalik sa dik. Lahat ako nahamag, nakakatak. Tapos nagkaintindihan kami. Oh, nagkaintindihan naman. I wanna go home, my friend. No, sabi ng ano, Arabo. Sabi, no. Arabo, no, you're not allowed to go home to your country if you're not paying this. Oh, yes. Pagkatapos, eh si Alan nagpapauwi sa'yo. Di pa kami close ni boss dati. Kaya hindi ko nabanggit. Oh, tapos? Tapos sabi ko, please, my friend, I wanna go home. I wanna see my family. I miss my family. I cannot pay this one. Oh. Sabi nung ano, Arabo. Oh. Ganon din yung Arabo. Parang hapon din. Parang may dahak. Oh, parang may hapon. Okay, you need a scan. Eye scan daw. Oh, titignan sa mata. Oh. Ayun, sabi ko, yes! Thank you, my friend! Thank you! Pagdating ko, pagkita ko ng papel, UAE ban. Ban? So, naban ka na doon? Ban na ako sa UAE. Oh, pagdating mo dito, ito na, yan na. Ito, yan na. Ito yung pinakahihintay namin, yung siyempre, pagpasok mo sa yes showbiz. Yes po, ginest agad ako sa ano, comedy bar. Mm-hmm. Tapos sabi ni ano boss AK, babalik ka pa ba ng Dubai? Sabi ko, hindi na. Kung bibigyan mo ako ng set sa Circo and Clowns. Yeah. Doon na po pumasok sa Circo and Clowns. Very tapos, good. Dati po kasi nanayin ako. Ano? Parang ganyan si Orca. So parang ganun nanayin. Ngayon? Singer din po ako, pero ang forma ko dati ganyan. Oh. Tapos sabi ni boss AK, Boobsy, tataasan ko ang TF mo. Mm-hmm. Mag-baby ka na for life. Ganito, habang buhay na akong ganito... Gano'ng kataas yung tataasan? Ano po, dati ano, 3.5 ako eh. O, oh, tinaasan. Ngayon? 3.650. Wow! Ang laki ng tinaas! Ang laki ah! Ang laki! Pero habang buhay na akong baby, kaya nga lagi akong mapanghi. Pumasok ka sa ganyan. Siyempre, pag-artista ka, malapit ka sa tao. Yes. Nagkaroon ka na ba ng asawa? O oh, boyfriend? Ano po? Sa totoo pong buhay, meron po akong kalaro. Oh. Kalaro? Opo, tapos na-inlove kami sa isa't isa. Oh. Tapos kami na po. Ah, talaga. Wow. Tapos yung larong nyo, nagbunga. Oh, oh, meron na. Dalawa po. Dalawa lang? Dalawa lang? Pito po siya, namatay yung lima. Okay, so, meron ng dalawang bunga. Apa, apa. Pero Boobsy, ikaw, kilala na lahat. Sabi nga, buong mundo, kilala na si Boobsy. Yes. Kilala ka na sa larangan ng... pagpapatawa. Stand-up, mm-hmm, sa telebisyon, at pag-host. Ngayon nangyari itong... ECQ. Ng pandemya ng corona, lockdown. Alam natin, napakarami. Halos lahat tayo naging apektado lahat nito. Mm-hmm. Eh. At ang pinakamahirap na trabaho natin na wala, yung trabaho natin sa gabi. Yan. Paano mo ito tinanggap sa'yo at paano mo ito pinaparaos ngayon? Actually po, nung una, ayokong maniwala eh. Mm-hmm. Tapos tumawag sa akin si Bubay, sabi, sarado na daw yung ano, clowns at saka Zirko. Oh. Ha? Tapos sumabay pa sa virus na to, yung COVID-COVID na yan. Oh. Kaya yung ginawa ko po, syempre naawa po ako sa mga tao. Tumulong po ako sa amin sa barangay namin, sa North Sagaray. Tumulong ka? Paano pagtulong? Namigay po ako ng mga ano, yung mga bigas, ganun, tapos dilata. Tapos ano po, napunta na lang sa tinapay kasi wala na rin po akong pera eh. Oo.
Tapos pinautang po ako ni Bubay. Hindi po, to be honest. Malungkot po talaga. Oo naman. Eh, sarado na ba? Siyempre. Opo. Ayokong umiyak kasi na ano. Hindi, officially na ba? Sigurado na ba yan, Bubay? Ako ngayon ko lang narinig sa'yo, sigurado na ba yan? Opo, pero alam ko naman pong pagsubok lang itong mga naranasan ng mga entertainers sa bars. Na talagang posible talaga din kasi nga yung mga may-ari, di ba, hinuhulugan din po nila yon. Yes. Sa malaki ang upa. Ikaw ba, bilang isang entertainer, bago ka maging isang entertainer, meron ka bang ibang trabaho? Yun nga po, nagja-Japan po ako. Ja-Japan. Tapos tutor po. Nagtutor ka? Sa mama ko po, pag magtatapon siya ng sa tong its po, sabi ko, wag po yan ma! Wag dyan! Ang tawag doon ni Ron! Iba, tutor hindi ni Ron! Ni Ron yun! Di ba tutor tawag doon? Ni Ron! La, tutor sa amin yun! Sabi ko ma, wag yung Jack! Pwisit ka! Meron yun! Hindi, ano? Ano gusto mo sabihin kay Boss AK? Boss AK? Kung nasa man, kung saan ka man po naroon. Uy! Ano ba? Ba? Nandiyan lang sa abahan yun? Hindi nga ba? Kasi nasa garden. Nasa, oh, okay, ano? Okay, okay, okay. Kayo talaga! Okay, Boss AK, thank you so much for being nice and being boss to me. And thank you for everything. Kahit minsan, alam ko po, nakakaranas ka ng problema. Okay lang po yan. Kaya natin yan. Babalik ang clowns and zirko in a while. Thank you, Pupsi. Kapit-kapit lang. And thank you din po, Sir Boss Lito. Siya po kasi yung una kong naging manager eh. Sino? Lito Alejandria. Tapos wala na. Ilang buwan lang. Thank you, Boopsy! Thank you! Thank you, Boopsy! Okay. Thank you, Pa! Ayos, 4 points, Arwin. Usapin natin yung tatlo pa. Sina AJ, Big Mouth, and George. AJ! AJ! AJ, ikaw ba isang entertainer? Yes. Oh, halata naman sa ternong Gucci. Gano'ng katagal na? 20 years. Tagal na. 20 years! So, paano yan? 20 years mong ginagawa yan, tapos ngayon, pumasok ang pandemya ng corona. Sabi nga, sarado na. Nawali. Hindi naman nasara. Nagpahinto muna sandali. Nahinto. Paano ngayon yan, AJ? Katulad din po ng ginagawa nila Buba, itong iba, nag-EFB Live din po kami. Tapos meron din po kami ngayon, together with the Zirko family, yung ginagawa namin every 8:30 ng gabi yung Zircovery channel. At least na nandun pa rin yung pangalan ng Zirko, tas kami-kami rin yung nando. Ano nangyayari dito do sa Zirko channel nila? Nag-FB Live sila, oo. Every night, meron kaming inimbitang mga guest, either from politics, artista, sports, ganyan. Tapos, kwentuhan. Nag-show din, kayo, kumakanta, nag-show din kami, papatawa. Tapos parang nanghihingi kami ng pre-love item from them. Mm-hmm. Tapos pinapa-auction namin. Kung ano man yung makukuha namin, yun yung paghahatian namin ng buo. Jay, ikaw isa ka sa in-demand at dinadayo ng mga nanonood sa circo at saka sa clouds. Nung nangyari na to, ano yung naramdaman mo? Nalungkot talaga at naiyak. Siyempre, mahirap pag ikaw yung breadwinner sa family mo. Yes. Pero kailangan ko magpakatatag, kailangan ko mag-move on at mag-step forward agad. Kasi kapag nilunod ko yung sarili ko sa lungkot, walang mangyayari. Walang mangyayari. So dapat isip ka agad. Pwede namang malungkot for this day, pero tomorrow, move forward ka na agad para sa pamilya mo. Ikaw ba, AJ, bago ka maging isang stand-up comedian, anong meron ka bang professional life? Meron ka bang trabaho? Actually, ito yung first job ko. Ito talaga? Yes. Ito na talaga yung naging trabaho mo? Correct, yes. Ito ilang taong ka nito? 16. Paano ka na-discover? Sa library, kasi friend ako ni Kim Idol. Ano ko siya, kababata. Siya talagang natanggap sa library.
Then, sinamahan ko siya magpapasa siya ng resume. Tapos sabi ni Mamo Andrew, kumakanta ka ba? Which is Andrew De Real. Sabi ko, yes po. Pinakanta niya ako. And nung time na yon sobrang konti pala ng comedy bars. Yes. So, in need talaga sila. Nung narinig ni Mamo na kumakanta ako, sabi niya, sige, pasok ka na. Pero pag may nagtanong, sabi mo, 18 ka na. Ah, so pero ilang taon ka pa lang noon? 16. 16 ka pa lang Dalagita noon. Dalagita ka. Pa? Yes. Nene pa siya. Oo, I love it. Baka ko na mag-blush on noon. So, naging buhay mo na to eh. No? Oo, hanggang ngayon. Yes. Yun lang talaga naging buhay Correct. Mo. Ano yung pinaka-namimiss mo dito? Talagang, yun, katulad din nung sinabi ni Ate Dandan, yung bonding with the co-entertainers, yan, yung bonding with the bosses. Yes. Tapos yung pagpapatawa sa harapan ng maraming tao, at pag-perform, yun yung pinaka-nakakamiss talaga. Yung makikita mo yung tawa at ngiti nila sa bawat joke na bibitawan mo, sa bawat kanta na kakantay mo na na-appreciate at pinapalakpakan nila, yun yung nakakamiss sa lahat. Salamat! Salamat, salamat AJ! Salamat, Kuya! Thank you, AJ! Magaling yan. Oo. Mas magaling ito si Brad. Si Big Mouth, kausapin natin. Ito, si Big Mouth. Konti lang magsalita ito. Big Mouth eh. Big guy! Big lang, pero maliit na magsalita. Bakit big mouth? Oh, big mouth? Bakit big mouth? Bakit big mouth? Siguro malaki yung bunganga. Hindi lang ano bibig, bunganga talaga. Hindi bibig, yun. Bunganga. Bunganga talaga. Baka naman mas maliit lang yung bungo mo, kaya parang malaki yung bibig. Ako daw ang main Mendoza ng comedy pa. Parang hindi naman! Patingin na mouth. Teka big naman. Mouth. Grabe. Ikaw ba isang entertainer? Opo, yes. Stand-up comedian. Stand-up comedian. Gano'n ka na katagal na stand-up comedian? 16 years. 16? 16 na pala, years. No? Bilis din. No? Paano ka naman napasok sa pagiging isang stand-up comedian? Sa Paypasay, may nakakita sa akin na isang comedian na babae. Sino sa ito? Nasa Malaysia na siya ngayon. Dati siya sa fan line. Mm-hmm. So, ako doon yung laging nangungulit doon sa mga karaoke bar, yung limang piso. Tapos, ayun, nagiinuman sila doon. Tapos ako nandun, takatambay. Dating tambay din. Kumanta ako, tapos, ayun, nakita niya ako. Sabi niya, pwede ka sa comedy bar. Pumunta ka sa fan line, mag-apply ka. Ako nang bahala sa'yo doon. Tingnan natin yung, ano mo, yung talent mo. Tapos simula noon, dire-diretso na. Dire-diretso na siya. Ikaw naman, ngayon. Bago ka maging isang stand-up comedian, anong pinagkakaabalahan mo? Anong meron ka bang work? Dati nung nag-aaral ako sa Nueva Ecija. Saan sa Nueva Ecija? Kabanatuan. I love it! Kabanatuan. Saan sa Kabanatuan? Sa may Kapitan Pepe. Ay, pang mayaman, Kapitan Pepe. Pero sa likod. Oh, okay. Oh, tapos? Nandun yung mga pisa ko. Ayan! Opo, bossing. Kilalang kilala kayo doon. At syempre, dahil ako po yung breadwinner, ako na rin po nagpapaaral sa sarili ko. Tapos nagtatrabaho ako sa isang food chain na kilalang kilala sa Nueva Ecija. Mm-hmm. So siguro, kasi dahil bata pa, kayang-kaya pa ng katawan na magtrabaho. So pinagsabay ko yung trabaho tsaka yung pag-aaral. Eh dahil siguro napagod ako dahil ang daming extracurricular. So sabi ko parang hindi maging maganda yung buhay ko dito sa probinsya. So ang ginawa ko, lumuwas ako ng Maynila. Lumuwas ako ng Maynila. Kahit wala, nakisakay lang ako sa kaibigan ko. Yeah. Tapos, nabanggit mo na breadwinner ka. Mm-mm. Eh paano ngayon bilang ECQ, ayan ang corona? Paano ngayon? Paano yung mga sinusuportahan mo? Oh, nung nalipat ng circo to, tsaka sa clowns, parang ang bilis ng bulusok niya eh. Talaga? Oo, nakilala agad siya. Nagka-makeup na. Mm-hmm. Dati kasi hindi. Pero dati talagang hindi, wala? Hindi mo nga papapasukin sa loob ng dressing room talaga? To eh. Oo, pero bilis. Pati ano, parang nagpalit lahat. Talaga? Oo. Very good. Pero ngayon, ano, kamusta na? Di natin inaasahan, no, yung COVID. Yes. Kasi yung time na yon, parang yung pera na inipon ko ay time na yon, lahat may binayaran. Tapos yung mga emergency funds mo ay parang limited lang. Parang nakalaan lahat. Nakalaan lahat dun sa mga bayarin. Kasi ako at saka yung nanay ko, nakasama ko sa bahay na may sakit.
So, nagme-maintenance siya araw-araw. So, yun lang yung chance na pwedeng maibigay ko sa nanay ko. Tsaka sa, kahit wala naman na sa akin, okay lang naman yun. Ngayon, biglaan yung itong pandemya. Itong mangyayaring ito. Sayang dahil lahat kami nawalan. Sayang dahil ano, ang hirap bumangon. Hirap. Kasi hindi ko kayang ibaba yung pride ko bilang kuwidyante. Oo. Kasi lagi kami nakikita sa entablado. Yes. Hindi namin kayang ibaba yung pride namin ngayon. Nagtitinda kami. Pupunta kami sa mga bahay-bahay. Ako, nagre-reseller ako. Kasi kailangan namin. Pero ginagawa ko yon kasi ano, kailangan ko maging matatag kasi dalawa lang kami ng nanay ko. So, ayokong bigyan siya ng stress kasi nasa puso niya. May sakit siya sa puso. So, baka mas malaki pa yung gastos namin sa bahay. Kung magkakasakit siya. Eh ngayon, lumipat na kami sa... Binigyan ko siya ng bahay, lumipat kami sa Clark. Kasi alam ko naman na may trabaho ako at magtuloy-tuloy naman to. Kaso lang talaga, ang hirap lang kasi yung magsabay-sabay lahat. Pero alam kong kaya ko kasi akala ko ako lang mag-isa. Pero lahat? Lahat naman pala. Lahat so okay tayo. Lang naman. Kaso lang, sana bukas. Sana may makakain pa kami bukas. Yes. Hindi mo ba naisip na, kagaya niyan, marami nangyayari sa atin? Ba't di mo isang la yung mga lahas mo? Yung para maisang la. Sinubukan ko isang la, kaso lang, binato sa akin sa mukha. Ano ba? Peggy! Sigonya! Hindi mo nga matasang la yung Peggy nga, pero... Akala ko, kaya ko siyang utuin, hindi pala. Pero Big Mouth, matatapos yan, sabi nga. Kaya natin yan, Big Mouth. O maganda. Boss Alan, kamusta yun mo? Boss Alan, kami po ay nagpapasalamat sa family ng Clowns and Zirko dahil kami po ay nabigyan mo po kami ng trabaho. Kami po ay gusto namin yung love namin kahit na hindi naman tayo nakikita-kita palagi dahil paminsan-minsan, busy. Pero we love you at alam ko na magkikita-kita pa tayo soon. Yes, soon! Keep safe po, boss. Thank you, Big Mouth! Thank you, Big Mouth! Salamat po. Kaya natin yan. Kapit. Sino lang natitira? Meron pa tayo isa, si George. Si George, bossing. George, kausapin pa ba natin? Huwag na. Ay, hindi. Huwag kausapin natin. Isa na George, lang. George, ikaw, gano'ng ka nakatagal na stand-up comedian na entertainer? 8 years po, this September. Eight years, bago lang. Halos bago-bago pa lang. Mm-mm. So, paano ka naman napunta sa linya ng pagiging isang stand-up comedian? Actually po, nag-start po yun sa best friend ko na siya yung mag-audition. Oo, pare. Tapos, nag-audition, saan pare. Sinaman niya ako. Saan yan? Sa Cubao po, sa Rapture na sa Rapture. Na mm-hmm. Tapos doon po ako na-discover naman, doon papunta ng Zirga and Clowns. Mm-hmm. Napanood po ako ni Sir Marlon Limpin. Tapos nasa Rapture si Marlon? Hindi. Naghahanap po kasi sila ng mga bagong comedian. Alam mo naman si Marlon eh. Sabi para, ko na nga. Ano ba yung lugar na yun? Wala. Okay. Sabi ko na nga ba? Charet. Okay. Tapos po, pinag-audition po ako ni Sir Marlon ng Sunday sa Clowns. Ako po yung pinakahuling nakapasok doon. Actually, mag-1 year po. Tapos, ganda pa yung nangyari. Kaya medyo, maano sa akin, ma... Bago pa lang. Bago pa lang. Ako po yung pinaka-last na pinasok ni Sir Marlon. Hindi kaya ikaw yung nagsilbing malas? Joke lang. May chance! Stand-up yan eh. Comedian yan eh. Yun nga yung sabi ng ibang kasamahan ko, parang may hatid na. Ikaw ba yung naniwala doon? Tsareng! May chance din ba? Bago ka ba naging isang stand-up comedian, ano ang pinagkakaabalahan mo sa buhay? Meron ka bang work? Naging waiter po ako sa isang bar din sa Tomas Murato. Mm-hmm. Tapos po naging service ko din po sa Mall of Asia. Tapos doon po, Habang ganyan ang earrings mo? Siyempre hindi po. Tapos ikaw naman, sa sitwasyon ngayon, paano mo na-adjust yung buhay mo?
nung ano po, nung unang buwan, medyo doon po kami, doon na ako tinatamaan ng ani, ng depression. Kasi parang sa 8 years, nasanay po ako ng ganun yung ginagawa ko. Tapos kailangan ko i-adjust. Sa bar, tapos yes, pagpapatawa, tapos uwi. Tapos kailangan ko i-adjust yung sarili ko nung back to zero ulit. Tapos yun na, parang nasa Cavite po kasi ako nun sa nanay ko. Kasi kaming dalawa po ng nanay ko, medyo senior na siya. Mm-hmm. Tapos nasa akin po yung ibang pamangkin ko. Tinatamaan ako ng depression. Tapos tumawag sa akin si Mystery Honor na sabi niya, dito ka muna. Sabi, dito ka muna! Saan yan? Sa kanya, dito ka muna, sabi niya, para mawala yung depression mataan mo. Mawala. Tapos ngayon po, sabi ko na kailangan kong maghanap ng work na iba naman. Kasi po, hindi ko po alam kung anong susunod eh. Kung abutin pa ba next year o susunod taon o may babalikan pa ba kami. Kasi ang iba pala pag ang kalaban mo kasi depression, lalo na yes. Sa social media, nakikita ko kasi ibang mga kasama ko na okay, go lang. Nagsasuffer sila. Yung hindi lang para sa akin. Magaling sa mga ibang stand-up comedian na sobrang yung pinagdadaanan nila ngayon na may nagme-message pa sa akin na hindi ko na kaya, te. Parang gusto ko lang sumuko kasi ayun, ang sabi ko lang sa kanya na tuloy ang laban at ano lang to, pagdadaanan lang natin to. And of course, gusto ko rin kunin yung chance na magpasalamat kay AJ Tamisa kasi siya yung naging nanay ko rito, tsaka kapatid. Of course, Miss Michelle Obamichel and Dax Martin, thank you very much sa pag-ampon sa akin. Terry Honor, thank you very much. Kaya sa lahat ng mga kapatid namin sa industriya, laban lang tayo kasi hanggat may nandiyan siya sa taas, igagayin niya tayo kahit anong mangyari, laban lang. Kaya amen natin yan. Amen. So huwag kakalimutan magtulungan. Yes. Magbayanihan. Yes. Thank you. Thank you, George. George. No, tutuloy pa ba natin to? Wag na, bossing! Nakaiyak! Masakit na sa dibdib to eh. Bigat sa dibdib, bossing! Oo nga eh. Diretso natin sa round 2. Eto na round 2! Round 2! Arwin, 3 out of 7. Ibig sabihin, 3 ang tama, 4 ang mali. Anong tingin mong next question? Lahat yan, stand up. Ano sa tingin mo? Siguro, kung sino-sino sa kanila yung more than 15 years ng ginagawa yung trabaho nila. Hala, ang galing ni Baby! Bilang comedian. Arwin, ang galing ng question niya. Talaga, ang deep. Hula ko lang. Galing talaga, ha? Mm-hmm. Ano, tatanungin mo na. Siska! Ah, Busing! Ano? Okay ka lang? Okay lang, Busing. Stand-up din yan. Talaga Siska ba? Oo, nag-stand-up comedian. Ikaw, paano mo na itatawid yung buhay mo ngayon? Maasa ako sa mga chismis, Busing. Paano? Paano ang chismis? Kumikita ka sa chismis? Nag-asset muna ako, Busing. Nag-asset muna, Busing. Tanungin mo na nga si ano kung may... Ay! Si Princess. Yung foreigner nating bisita. Meron ka bang tip dyan? Ano sa tingin mo ang second question? Second question po siguro, sino-sino po yung may pinag-aaral? Yon. Ay, pwede. Magandang tanong yan, Busing. Kung sino yung pinag-aaral, pwede ba? Ito na ang tanong! Random! Sino-sino sa kanila ang nagkaroon ng jowang afam? Ha? Oh! Sakit! Ha? Ba, Arwin, yung afam? Ano po yung afam? Hindi ko alam yung afam. Foreigner! Kasi hindi ko alam. Ayun.
Ayan. Foreigner daw, foreigner. Ang tawag nila doon ay AFAM. So tatlo dyan, nagkaroon ng jowang foreigner or AFAM. Yun ang hanapin mo. Good luck! Buo pa yung 50,000 ninyo. Arwin, ang choices Elina. Mo? Letter A, Orca. Sa B, AJ. C, Bubay. D, Dandan. Wow. O Dandan. Letter E, Boobsy. Wow. F, Big Mouth. Or G, si George. Kanina, nakatatlo siya. Tapos naka-N1 pa. Wow. Parang makachamba ulit. Ito, malamang tatlong foul ito. Huwag naman, bossy. Huwag naman. Sa ngayon, meron ka pang buong-buo pa ang 50,000 pieces mo. Para sa round 2, pili ka na. Protect your money. Bawat maling sagot, minus 5,000 pieces. Kaya ako kay Big Mouth. Big Mouth? Yeah. Bakit? Kasi nagtrabaho siya nung matagal din sa ibang bansa. Sa pwede magkaroon siya ng boyfriend jowa, oh, sa, na foreigner. Na foreigner yeah. Sa ibang bansa. Sa ibang bansa. Kasi nagtrabaho siya nung matagal sa ibang bansa. Eh. Tapos, siguro si ano, si Boobsy. Ha? Boobsy? Oo, kasi bata pala, TNT na siya eh. Pwedeng ano. Pwede siya magka-jowa. Kasi si Boobsy nagtrabaho din sa Japan. Ibang Japan. Bansa. Oo, oh, Japan. Mm-hmm. Di ba, county yun? Oo, oh, tsaka Dubai. Oh, pwede. Oo, oh, tsaka Dubai. Japan, sa Dubai. Oo. Tapos, nagpipili ako si Bubay o si Orca eh. Bakit? Pero pareho silang habulin eh. Oh, wow! Na! Wow! Habulin! Bakit sa tingin mo habulin si Bubay? Bakit? Masipag. Itsura niya rin, nakita mo na masipag. Ano sa tingin mo yung katangian ni Bubay na big... Masikaso. Habulin. Masikaso. Feeling mo masikaso siya. Pati si Orca, ganun din. Si Orca? Mukhang masikaso. Tsaka dati siguro, hindi ganito yung ano niya, aura. Ha? Siguro dati mas sexy siya. Baka... Parang hindi naman dumaan dun. Be, baka kasi nanayin. I love you, Orca. Pero pili ka ng isa sa kanila. Si Bubay na lang. Kasi matagal siya sa nagtrabaho sa ano eh. Ha? Sa ibang bansa. Bubay? Dito si Bubay. Si Bubay. Pasok, Bubay. Bubay? Bubay, apamin ka pala. Pakiramdam mo ko si Bossing, baka may reaction na naman si Bossing eh. Nangangati ng leeg ah, mukhang may bali ako ah. Magpapalit ako, Bossing. Ah! Papalitan! Sino? Nangati kasi leeg mo eh. Nangati kasi leeg mo eh. Palitan ko si Bubay, si Orca na lang. Uy! Nakulo! Si Orca. Si Orca. So, pinalitan si Bubay sa nanayin. Si Orca. Wow. Pero may apam ba yan? Dahil na sa... Kasi magaling kumanta eh. Mga foreigners, mahilig sa magaling kumanta. Oh. Kaya pwede. Is that your final judgment, Arwin? Final na po, bossing. Okay. Sino yung unang pinili niya? Si Big Mouth. Big Mouth! Tanong natin si Big Mouth. Sana naman. Big Mouth, bilang ikaw yung unang pinili ni Arwin, nagkaroon ka na ba ng jowa? Yes. Meron po. Yes! Uy. Ilan? Ilan ang naging jowa mo? Foreigner? Isa lang. Ilan? Kahit jowa, jowa lang. Ilan mga 5. Wow! Totoo ba yan? Talaga ba? Gusto mo ba magsalita ako? Nakalimang jowa na si Big Mouth. Pero, ang tanong! No! Big Mouth, ikaw ba nagka-jowa na ng foreigner?
Yo! Yo! Come on, speak! One, two, three, four! Uy! Mga Dabarkads, ang lucky moment na yan ay hatid sa atin ang grab food, crave it, grab it. Even na. Nagkaroon ka na ng jowa na foreigner. Yes, nung ako'y nagpunta sa Canada. Anong lahi nito? Canadian. Ano? Canadian? Canadian. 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 Gano'n naman kayo katagal? Siguro inabot ng 6 to 7 months. 6 to 7 months. Hindi naman siguro unethical yung sa tanongin na, ano yung nagustuhan? Ethical? Love it. Ano yung nagustuhan niya sa'yo? Oh, ano nagustuhan ng isa't isa sa inyo? Bilang isang performer ka doon. Siguro exotic ang dating ko sa kanya. Anong dating mo? Exotic. Hindi, sa kasi, diba, pag-uugali. Typical mga Filipino beauties ang mga gusto nila. So ako kasi black hair, tapos mahaba. So parang nagsawa na sila sa mga puti. So siguro, tsaka magaling naman ako mag-asikaso sa mga customers, sa mga guests. Yun. Paano kayo nagkakilala? Saan kayo nagkakilala nitong Canadian boyfriend mo? Sa isang bar sa Calgary. Calgary? Sa wow. Ibang bansa? Anong, sinong unang nag-approach? Ako nag-approach kasi, ano kasi ako doon eh, guardia. So, ano ba? Pasok po kayo. Ikaw ang nag-approach ano sa kanya. Nag-show ka roon o regular ka nag-show doon? So, after kong mag-Canada tour ng mga 3 years, so kinuha ko ng isang may-ari ng bar doon, si Boss Lee ng Calgary. Tapos, ayun, kung gusto ko mag-ring regular dun sa Barrio Fiesta dun. Mm-hmm. So, sabi ko, sige, okay, kahit na ayaw ni Boss Alan. Tapos dun mo siya nakilala? So, dun ko nakilala. Anong nagustuhan mo sa kanya para maging isang boyfriend mo siya? Ito, maselan to eh. Talaga? Bihikan niyan eh. Oo, hindi basta-basta pumipili. Sa ganyan talaga? Oo. Tsaka ayaw ko ng ganito itsura. Oo naman, ano magiging itsura, di ba? Oo. Tapos? Ano lang, parang banding-banding, friends-friends. Friends-friends. Tapos, siyempre ako pa girl. Kasi wow. Parang feeling ko ang ganda-ganda ko kasi that night. Kaya, pa girl lang muna ako. Na-in love ka? Konti lang na, hindi masyado. Kasi wow! Wow! Hindi masyado. Hindi masyado. Oo, kasi sayang din naman yung opportunity, di ba? So, kasi nga, baka mamaya may fixed marriage. Yes. So, paano napunta sa paghihiwalayan? May nalaman siya sa Facebook. Na? In relationship ako. Hindi ko pala natanggap. So meron kang relasyon? Ibig sabihin, may iba ka pa? Before. So, lugi siya. Before naman yun eh. So ganun lang nangyari. Meron kang relasyon bago kayo nagkaroon ng... Mm-mm. So nag-decide ka na rin? Ayaw para nila ng ganun. Kailangan loyal ka pala. So nag-decide na lang din ako na umuwi na lang. Wag na lang. So tingin mo ba yung naging boyfriend mo makakatulong sa'yo o okay lang na nagkahiwalay kayo? Okay lang naman. Marami pa naman dyan iba. Dyan ka naman, di ba? Ha? Salamat, Big Mouth! Thank you, Big Mouth. Thank you, Big Mouth. Doon natapos ang usapan. Doon natapos. Doon. Tapos wala, bossing. Wala na ako idudugtong doon sa usapan mo. Isunod natin si Boobsy. Yan! Wala pa pang bossing. Ikaw? Boobsy. Ito? Ang bata pa nito! Bakit pinili mo bata-bata pa nito? Boobsy! Hello pa uli. Iha, nagkaroon ka na ba ng jowa? Anim po. Apa? Ilan? Anim. Anim na naging jowa mo, Boobsy. Pero hindi natin kung alam kung apam yan. Pag sinabi bang apam, ano-ano to? Tatanong natin. Ang tanong! Iha, Boobsy. Nagkaroon ka na ba ng jowa na afam or foreigner? Tara! Totoo ba? Ano yes. Lang naman po itong baby Boobsy character lang naman po ito. Baby. Pero siyempre dalagan na po talaga ako nung time na nag-boyfriend ako. Pwede bang maitanong, anim ang sinabi mo? Apo.
Ano-ano yung anim na yun? Ano po? Dalawang hapon. Dalawang hapon. Isang Dutch. Dutch? Ano yung Dutch? Dutch may tomboy. So meron ka rin Dutch na boyfriend. Oh, Dutch. Dutch may tomboy. What happens? Ano po? Bari, ano, tatlong, ay na nga, dalawang hapon lang, tapos tatlong Pilipino, tsaka isang Dutch. So tatlo lang yung foreigner. Ano naman ang, ano naman ang nagustuhan nila sa'yo? Di pa, kasi di pa, dati nga, nagja-Japan nga po ako, di ba? Oh. So, ano ako sa, ano namin, sa bar namin, number one. Number one ka? I love yung parang ano ako, Shime Bakery. Yes. Parang lagi akong nare-request, umupo, mag-entertain, ganun. Talaga? Opo. Ganyan? Hindi, sexy ako nun dati. Sexy siya nun. Kasi sa Japan, hindi kami naniniwala sa mga bawal po ang mataba sa Japan dati. Oh. Kailangan ng, ang bewang mo, ano, 24, 25, ganun. Oh. Ngayon? 51, 52, 53, 54. Tapos, anong nagustuhan mo sa kanila? Hindi, ano muna yung nagustuhan sa'yo? Anong kaibahan ng jowa mo na Pilipino sa jowa mo na foreigner? To be honest po, nung araw po kasi, ang mga Japanese, napaka-ano nila, napaka-babait. Ma-entertain mo lang sila. Hindi dahilan ng ano, yung gawan pa sila ng masama. Sila ang kusang magbibigay sa iyo ng pera. Yung parang bahay ko dati sa Malabon, ano po yun, jowa ko nun, Japanese. Ni kiss, walang kiss yun. Hindi pero, ka na-kiss? Opo, hindi, pero binigyan na... Bakit hindi ka na-kiss? Magagalang yung mga ano dati. Mga hapon. Opo, parang talagang pag ginusto ka ng hapon, talagang mahal ka, iingatan ka, yung talagang... Basta, iba yung hapon ng araw. Tapos binigyan ako ng pera kasi alam niyang ano, nangungupahan lang po kami. Hmm. Tapos nung sabi ko sa kanya, ano, pinapalayas na kami sa inuupahan namin. Paano mo sinabi sa hapon sa kanya yon? Ano po? Yung pinapalayas na kayo. Halimbawa, Tato Eva, Watanabe-san. Ano tawag mo sa kanya? Ano yung Watanabe? Pangalan niya. Wala kayong tawagan. Walang baby, gano'n. Kasi dati pangalan ko Mary Jane, di ba Mary Jane talaga ako? Wow, di ko alam. Mary Jane. Tapos sabi niya, oh, Pilipino chiwa. How much you? Sabi. How much? Ikura, oh. Ikura. Sabi mo. Sabi ko, kasi nung araw sa Malabon, 50 mil, meron ka ng bahay. Oo. Sabi ko, 150. Oh, 150? Meron bang sobra? Kaya, ganyan yung ano sa Japanese dati. Tapos binigyan niya ako ng 200,000. Wow. Kasi pag nagpagawa ka doon ng bahay, kailangan daw may appliances. Wow. Siyempre. Oo. Eh, yung appliances namin dati, sala lang. Huh? Tapos ang mahal ng kuryente namin. Tapos? Ko, pangbayad ng kuryente, lahat-lahat, binigyan ako ng 200,000. Walang kiss yun. Never been kissed, never been touched. Thank you, Bubsy. Thank you pa. Thank you. Maybe Arwin, may isa pa. Bigyan ng tupok yan. Yay! Pwede akong tupok, ha? Sino ba natitira? Si Orca. Orca! Ay, ito yung kanilang gusto pa. Kay Bubay. Sigurado ka ba, Arwin? Arwin, sure ka na ba kay Orca? O baka gusto mo ba magpalit? Sure na po ako kay Orca. Kasi nakatira sa leg si Bossing kanina. Nakita ko eh. Binabasa ko rin yung galaw ni Bossing. Hindi, naayos ko lang yung in-ear ko. Kala niya gumagawa ka ng play, Bossing. Nakakuha niya yung play mo. Oo, boss. Medyo ano ako sa mga ganyan, yung mga plays. Alert ako dyan. Eh na, si Orca na. Si Orca. Orca. Ikaw ba, Orca? Nagkaroon ka na ng jowa? Madami po. Wow! Madami. Hindi ko na matatanong kung ilan. Madami raw. At tinatanong natin kung nagkaroon, di ba? Hindi naman natin tinanong kung madami o konti, di ba? Pero ang sabi niya, madami. Ang tanong! Orca, ikaw ba nagkaroon ka na ng jowa na AFAM or foreigner?
Yo! Come on! Yo! One, two, three! Uy! Iba to si Arwin, ha? Taray ni Orca! Thank you, bossing! San sinyales pa, bossing? Orca? Ano namang nationality ng iyong naging jowa, boyfriend na foreigner? Yung nag-abroad po yung Fat Session Band, na punta po kami sa British Indian Ocean. It's a U.S. Naval base. Wow. So, Black American Navy po. Black American Navy? Yes. Wow! Gaano po kayo katagal? Ano lang kami nun eh. 3 months lang kami doon. 3 months? Yung contract ng banda. Pero kayo, dalawang naging jowa, gaano kayo katagal? Parang nag-6 months eh. Hanggang umuwi ako ng Philippines, may communication. Pero yun lang, hindi rin din nagtagal kasi siyempre, parang umuwi na kami, tapos siya mai-assign na rin sa ibang lugar, ganun. Hindi, kagaya niyan, naging boyfriend mo siya. Hindi ba inisip na, nako, kagaya nun, nauwi rin ako eh. Paano ko mamimaintain tong ganitong relasyon? Ito po, yung kasi marami namang nagkakatuluyan talaga. Pero yun nga, risky, tsaka minsan malabo kasi na-assign sila sa iba't ibang lugar. So parang hindi rin nag-ano, tapos... Ayun, yung sumunod naman, nag-abroad ulit kami ng Fat Session. Sa Dubai naman, Arab. Nagkaroon ka na naman ng jowa. Opo. Nagka-jowa ka rin sa Dubai. Ano mo nang naging nagustuhan sa'yo nung yung sa Navy, yung sa base? Ay, okay. Uh-oh. Ano daw, yung nga, yung pagkanta. Wow. Yung kanta-kanta, tas yung... Paano nagligawan? Paano yung ligawan? Kasi syempre, iba Pinoy po, tayo. Iba po yung ano nila, yung trip nila. So paano? Sa mga katulad ng Filipino, parang mga Filipino kasi parang... Date ka agad, dinner. Yes. Sa kanila hindi. Parang pag may party yung mga kaibigan, barbecue party. So iniihaw ka. Parang ganun. Hindi, ba't siya iniihaw? Barbecue party! Oo, parang sabi nga sa akin, malutong batok nito, okay to. So, ano naman ang mga tinuro mo sa kanya bilang isang Pilipino ka? Anong mga... binahagi mo, shinare mo sa kanya na bilang isang Filipino? Hindi, yung mga dishes natin, yung mga favorite natin, parang pinatikim ko din. Tapos, ang sobrang bilib sila sa mga Pinay kasi sobrang malinis daw sa katawan, tsaka lagi mabango. Hindi kami naniniwala. Paan mo yun ang kilig-kiling, ha? Lagi daw mahilig maligo ang mga Pinay. So, parang dun sila, ano, malinis, mabango. Dun sila na-amaze. Yun yung gusto nila. Mahilig maligo. Oh, yeah. Salamat, Orca. Thank you, Orca. Thank you. Okay. Aba, Arwin, ha? 50,000 pa rin, buong buo. Thank you, bossing. Let's try round 3. When you treat her like your number one baby, I know how to make the girl go. Arwin, sa round 3, 2 out of 7. Ibig sabihin dito, dalawa lang ang tama, tapos 5 ang mali. Ano sa tingin mo ang final question? Ma-perfect mo kaya? Hello, ang galing ni baby! Wala pa nga. Wala pa pala. Wala pa. Siguro, sino-sino sa kanila yung walang permanenteng bahay? Walang permanenteng bahay? Pwede. Pwede yan. Ilang naisip ko. Pwede ba? Pwede, no? Pero eto na, Arwin, ang tanong! No! Sino-sino sa kanila ang college graduate? Dalawa sa kanila ang college graduate. Dalawa ang pipiliin mo. For round 3, ito ang mga choices mo. Letter A, Orca. B, AJ. C, Bubay. D, Dandan. C, E, Boopsy. F, Big Mouth. Or G, si George.
Buo pa rin ang iyong pera, 50,000 pieces. Pili ka na ng dalawa sa ating mga choices. Magaling, bossy. Letter D, yung first choices ko. Sino? Letter D. D. Dandan. Si Dandan. Bakit sa tingin mo si Dandan? Mukhang mataas yung pinag-aralan kasi. Grabe ka. So yung mga iba ang baba? Hindi ganun. Bawal judgmental. Ito si Boopsie. Ang baba. Ang baba ni Boopsie. Bawal. Si George. Pwede si George. Mm-hmm. Or... Una mo nang napili, si Dandan. Si D. Next. Siguro si George na lang. George! Hintayin ko muna yung action ni Bossing. Si letter G. Bakit si G? Kasi late na siya nag-comedy bar. Parang late na lang siya nakapasok. So pwedeng nag-aral siya, saka lang napag-isipan magtrabaho. Kasi yung ibang aaga nila mag-ibang bansa eh. Kasi pag nag-ibang bansa ka, di ka na makapag-aral. Medyo... Pwede. Hindi na natatanda ko yung story niya. Walang reaction si Bossy. May nagkakamot oh. Nagkakamot. Ang dami naman ang kamot siya, malilito na ako, Bossy. Second final judgment, Arwin. Arwin, final judgment. Pwede ba balik, bossing? Pwede naman. Pwede. Nasa sa'yo yan. Sayang naman yung kamot ko. Pwede ka magpalit or pwede mo sundin si Bumbay na lang. Sinong gusto mong palitan? Si George. Gusto mong palitan si George? Si Bumbay na lang. Bakit? Para naalala ko, nakapag-aral din siya kanina. Yung sinabi niyang school, pareho kayo ng school Lipao. Pwede nakagraduate siya. Aba, nakikinig to. Oh, wow. Parang dinamay pa ako. Dinamay ka pa. Ikaw ba yung nakatapos ka ng pag-aaral, Paolo? Siyempre, hindi. Sana huwag naman. Ano lang, naalala ko kay Bubay kasi nag-aaral siya kanina. So feeling mo, mas si Bubay kesa kay George? Yeah, pwede. Pwede. Kasi nga, nakapag-aral daw si Bubay, narinig sa'yo. Ano ba? So, final judgment, Arwin? Wala na, bossing. Nakapag... Is that your final judgment? Nililito ako yung bossing, para yung kamot to. Ang dami! Bossing, baka allergy na yan. Ang dami mo kinakamot, bossing! Final judgment. Final na po, bossing. Si Dandan. Dandan. Dandan, Dandan. Dandan! Yes po. Para sa round 3, ang talon! Dandan, ikaw ba ay college graduate? Boy, bossing, thank you. Very good, Arwin. Iba ka, Arwin. Dandan, anong gin-graduate mo sa college? Bachelor of Science in Industrial Psychology. Industrial Psychology sa ang school? Polytechnic University of the Philippines. Very good. Uh-huh. Thank you, Dandan. Ang galing ni Dandan. Ang galing ito. UP? Alam mo, tatampiunin talaga ito eh. Iba, bossing, marunong bumasa ng play ito eh. Ilan ang championship mo, Arwin? Siyam po, bossing, sa wapo ng Diyos. Wow! Siyam. MVP? Dalawa po sa PBA. MVP, All-Star sa... Apat po, bali, pagka sinama po yung sa All-Star. Apat? Apo. Mm. Masyadong magaling ka na. Ligpit na natin to. Tumba na natin idol yan! Idol ko si Jose, boss.
Pinortesta lang to nung ini-import ko si Jose. Alam mo, wala pang nakaka-perfect na 50,000 dito. Ah. Grabe. Kung sakasakali. Kung sakasakali lang naman. Kung! Yun ang hindi natin alam. Hanak! Ano natin si Bubay? Nak! For the win! Ito kung, yung sinas. Kung tama si Arwin, siya ang first, the perfect. Kaya 50,000. Nga, for the win to. Parang pre-throw to. Wala nang oras, Paul. Kailangan ma-shoot mo o hindi. Tabla, talo ka dito, Brad. Please, Bubay. Ayan na. Bubay! Ang tanong! Bubay? Ikaw ba ay college graduate? Thank you, Lord! Thank you, Bossing! Grand Slam! First time! Ang galing! First time! Thank you! Ang galing ni Baby! Arwin! Arwin! Baby Arwin! Thank you. Bubay! Ikaw naman! Yes, anong course mo na gin-graduate mo? AB Communication. AB Communication, sa ang school? St. Louis University, Baguio City. Go SLU! SLU! The light of the North. Yes, thank you, Bubay! Galing. And congratulations sa iyo, baby. Thank you, Pao. Thank you, Jose. Salamat. Galing mo, Brad. Ano ba ang feeling, bossing? Ikaw nang, hindi na sa PBA, MVP. Pati dito sa Bawal Judgmental, ikaw na ang MVP. Yun! First time! Thank you, Bulaga. Maraming salamat po. 50,000 hati kayo ni Princess. Princess! Hi, Princess! Congratulations! Maraming salamat po, bossing. Thank you. Ang Bawal Judgmental ay inatid sa atin ng Grab Food. Crave it, grab it. At may regalo pa para kay Arwin, ang kasama nating naghatid ng Bawal Judgmental. Tanggapin mo ang regalo mula sa Flanax. Naproxen Sodium Flanax, huwag mag-arthritis. If Flanax mo na yan, the number one Naproxen. Congratulations, Arwin! Thank you, Maine. Thank you, Alden. Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging masayahin. Ano mang pagsubok, nagagawa pa rin natin tumawa. Sa mga nakasama nating stand-up comedians, salamat sa tuwang hatid nyo sa mga Dabarkads. Sana sa kabila ng ating pinagdaraanan, manatili pa rin ang mga ngiti sa inyong mga mukha at puso. At ngayon, ibibigay ng 8 Bulaga ang stage para sa inyo. Come on! Hey, Bye-bye.